Petisyon sa 3 pisong dagdag-pasahe isinumite ng ilang transport group dahil sa sunod-sunod na oil price hike. Yan ang tinutukan live ni Russell Simorio. Russell. Diyan malaking dagok sa transport sector ang patuloy na pagtaas ng presyo ng produktong petrolyo kaya panawagan nila na panahon na rin para itaas ang minimum fare sa jeep. Nagsisimulang araw ni Mang Ari sa pamamasada ng kanyang jeepney sa mga lansangan ng Dagupan City. Todo kayod raw siya para maitaguyod ang gastusin at pag-aaral ng kanyang 5 anak. Pero dahil sa mataas na presyo ng diesel, hindi raw sapat ang 300 pisong kinikita sa pamamasada kada araw. Masyado nang mahirap sir kasi mataas na yung diesel eh. At saka kukunti pa yung pasahero. Mahirap na yung biyahe sir. Marami na bang nabawas dun sa kinikita niyong araw-araw? Oo sir, kalahati sir nabawas. Epektibo ngayong araw ang panibagong pagtaas sa presyo ng mga produktong petrolyo. Hanggang 2 piso ang dagdag sa kada litro ng gasolina, 1 peso and 40 centavos hanggang 1 peso and 50 centavos naman sa kada litro ng diesel, habang aabot sa higit 1 peso and 30 centavos ang taas presyo sa kerosene. Nagpasa na ng petisyon sa Central Office ang ilang transport group para hilingin na dagdagan ng 3 piso ang kasalukuyang 9 pesos na minimum fare sa jeep. Ang Autopro Pangasinan, personal na raw na magtutungo sa tanggapan ng LTFRB. Bukas nakaset akong pupunta ng Region 1. Makipag-dialogue ako tungkol doon sa Taas-Pasahe. So hindi ko alam kung ano ang imumungkahi rin ng LTFRB Regional Office. Pag-aaralan naman umano ng LTFRB ang petisyon sa Taas-Pasahe. The Central Office will find it meritorious and it warrants increase in the fare, and then it will affect the entire country according to how they evaluate the petition. Masakit man sa bulsa, ramdam naman umano ng ilang pasahero ang pinagdadaanan ng mga tsoper dahil sa taas ng presyo ng diesel. Kawawa din naman kasi mga jeep na sa gasolina tumataas din. Siyempre, din na mag-ayas din sila ng vice versa yan eh. Masaya sa bulsa pero kawawa din sila. Joan, ayon sa LTFRB, bukod dito sa fare hike petition, pag-aaralan din ang iba pang alternatibo para maibsan kahit papano ang matinding epekto ng patuloy na pagtaas ng presyo ng produktong petrolyo. Hinihiling din ng mga tsoper sa gobyerno na itaas na rin ang bilang ng mga pasahero na maring isakay sa kanilang mga jeepney. Sa ngayon kasi, nananatili pa rin sa 50% ang seating capacity sa mga jeep bilang pagsunod sa umiiral na health at safety protocol. Samantala, wala namang planong magsagawa o makilahok sa anumang tigil pasada ang Autopro Pangasinan sa gitna ito ng usapin ng fare hike petition. Joan. Maraming salamat, Russell Simorio.